sa inyo mga kasambahay, meron po tayo re-repair dito na washing machine. Ayan po, Eureka po yung tatak. Ang sabi na po na may ano yung sira po ito ay malakas ang taga sa ilalim, sa gearbox niya o gear case. Pero gumagana naman daw po. Buksan po natin. Sama kayo sa video. Sisikat kayo. Nakikita nyo na itsura nyo sa YouTube. Ha? Ako lang kasi nagkabit ng pambelt niya, nasira yung ano. Pero ano yung motor niyan? Ayos yan. Set lang. Hindi ito, nabimigay nung kinabit ko yung Ah, belt. buti. Ang hirap nga tanggalin yan, no? Gearbox. Ano? Gearbox. Bali ito po mga kasambahay, meron po 4 na tornilyo. Tatanggalin na po natin para matanggal natin yung gear case niya. Tanggalin na po natin. Pasok kayo doon, pasok. Ito, napuwersa ng belt yan na ilagay mo. Oh. Katamtaman lang kasi ito, yung belt niya. Pagka hindi pa sumidig sa ilalim yan, umihigpit yan pag ikot niya kasi nakaganyan. Ano yan? Kalong takatog eh, no? Ito oh. Yan, naglaglat ang tubig yan. Kalog na rin. Po mga kasambay yung gear case niya. Bali yung ipin po nito ay 10 po, yung 10 teeth siya. Bibilangan niyo po yung ipin nito. Meron po yung 11. Bali, isang 10 ipin lang din po ang bibili natin parehas po. Bibilan na lang po natin. Ayan po mga kasambay, gumagana pa po yung motor niya. Okay pa po yung kondisyon ng motor niya. Kita niya po yung mga naging dumi niya, mga alikabok po, mga naging putik na maitim. Nagawa po nung sabon sa kayong mga dumi, tubig na lumalabas po dun sa gear case niya. Malilinisan po natin ito. Tanggalin po natin yung makina. Ito po mga kasambahay, bali ang papalitan lang po natin dito, ito pong pinaka gear case nya. May hiwalay po ito. Tanggalin po natin. Ito po yung papalit natin sa kanya. Tanggalin na po natin ito at lipat po natin dito. Sabay. Sampurin po yung ipin. Ito po natin. Ikaw doon, huwag ka namin ha? Oo, ako. Dito na ikaw doon.
po mga sabay, kakabit na po natin yung gearbox niya. Dapat po ito mga kasabay, pagka ikakabit natin ang gear case niya, pagka idinikit po natin ng ganyan, hindi pa po dapat siya lalapat. Di ba pag tinurial natin yung pinakagoma niya, may ipit po yan dito para hindi po tumakas yung tubig niya. Ayan. Okay po, tutorial na po natin. Ito po mga kasabay, kung napansin niyo po kanina nung pinanda po natin yung ating motor ay hindi po sumasama yung pinaka-pan niya. Yung kabitan po ng belt niya yung pulley saka yung pan. Kasi po natanggal po yung tatlong tornilyo na po na yan. May bali yan po, pinalitan na po natin. At saka ito po rin yung kanya sa ilalim. Nalinisin na rin po natin. Bali, assemble na po natin yan. Sige po. Vlog. Ito yung washing machine ni Budang. Washing machine ni Budang na Patakon. Matagal na i-stop. Patakon na. pinalitan ng belt. Kaysa bumili ng bago, di yung pagawa mo na lang. Ako naman kasi kahit gamit ko sira na, hindi ayaw ko naman tapon. Ayan po mga kasabay, kabitan na po natin yung belt. Dapat po ang pagkakabit ng belt niya, hindi po siya masyadong masikip at hindi rin po masyadong maluwag. Dapat katamtaman lang po. Ayan po mga kasabay, dapat po yung pulley niya at saka yung belt. Yung pulley nito at saka yung pulley ng sa motor, dapat po mag-align po siya. Pantay po dapat. Ayan, okay na po. Iigpitan na po natin ito. Okay na po mga kasabay. Ready to test na po tayo. Lalagyan po natin ang tubig para makita na po kung may tatagas pa po siya. Tayo na po natin siya paanda rin. Saksak po natin. So, pihitin na po natin yung timer niya. Mga kasabay, ayos na po. Lakas po ng ikot.
Tignan po natin yung ilalim kung meron po siyang tataga. Ayan po mga sabay, wala po tayong nakita na tumatama. Salamat po sa Diyos, nagawa po natin yung kasing ito. Meron naman po pagpapalit ng gear case o gearbox ng washing machine. Yung washing machine, nakakasulat pa ng stock ko ngayon. Gabundok na daw yung labahin. Sige po, maraming salamat po.